may pagpapalang matatanggap mula sa Panginoon. And bare months na po, no? first day of September. And sabi nga, di ba, is ang Pilipinas sa isa sa mga bansa na nagsa-celebrate ng maagang Christmas and it's the most joyful celebration around the world. So, I hope po na sa patuloy na paglapit ng pagtatapos ng taon, yung kagalakan sa puso natin na hindi lamang matatapos after ng bare month. So, muli po, welcome sa ating Sunday service. And ako po ulit ay ang inyong nasa harapan, ang bibigay ng mensahe. And natapos na po natin yung dalawang gospel po, which were the gospel of Matthew the gospel of Mark and now we're going to enter po sa gospel ni Luke and alam naman po natin na Luke was a physician or a doctor and he was a companion traveling companion to be to be specific traveling companion po siya ni Paul and itong libro na po ito ay isinulat mainly for the Gentiles kasi makita po natin siya doon sa introduction ng first chapter ang sabi po sa so verses 1 to 4, Many have undertaken to draw up an account of the things that have been fulfilled among us, just as they were handed down to us by those who from the first were eyewitnesses. So makikita po natin dito na si Luke hindi po siya katulad ni Mark and ni Matthew na naging eyewitness sa life and ministry ni Jesus Christ. Si Luke po, um, siya po ay umikot, nag-research, and siya po ay nag-interview ng mga eyewitnesses ni Jesus Christ during his time. Kaya nga po ang sabi niya, those who from the first were eyewitnesses and servants of the word, with this in mind, since I myself have carefully investigated, inimbestigahan niya po yung life, and ministry, and yung katotohanan kung sino si Jesus Christ, everything from the beginning. I decided to write an orderly account for you. So, ibig sabihin po, itong gospel ni Luke, ito po yung kung gusto mo pong makita or maunawaan yung pagkasunod-sunod ng buhay at ng ministry ni Jesus Christ hanggang maipako sa siya cross, yung book po ni Luke, yung perfect book na kailangan nating basahin kasi yun po yung orderly. Unlike po kasi yung sa Mark and sa Matthew, hindi po siya ganun sequential yung order of events doon. Pero dito po sinabi niya, I decided to write an orderly account for you, most excellent Teofilo. So eh, meron po siyang certain audience or sinulatan. Siya po ay si Theophilus, so that you may know the certainty of the things you have been taught. So, ibig sabihin po, itong sinulatan na ito ni Luke is that meron na siyang foundation, meron na siyang alam na katotohanan tungkol kung sino si Jesus Christ, tungkol sa kanyang pananampalataya. But Luke wrote this book together with Paul During ito pong sinulit niya daw po ito, sabi ng mga historian, si Luke daw po ay kasama ni Paul noong na-imprison sa Rome. So matanda na po nito si Paul. Kaya sabi niya, so that you may know the certainty of the things you have been taught. Gusto niyang bigyan ng linaw, gusto niyang bigyan ng solid facts si Theophilus tungkol kung sino yung pinapaniwalaan niya at tungkol kung ano yung teachings na dumarating sa kanya. Kaya nga po, nung sinurge ko po si Theophilus, ang sabi dito, it's a Greek name daw po, ang ibig sabihin is friend of God or loved by God. Alam po rin po natin na si Luke is a Gentile or was a Gentile na sumulat tungkol sa life and ministry ni Jesus Christ. And si Theophilus daw po is a high-ranking official Masa ibang ibang version po nakalagay doon, excellent. Um Theophilus, most excellent Theophilus kasi shadow po ay isang influential gentile. And kung titingnan po natin from chapters 1 through chapter 2. Yung gospel po ni Luke is about yung parents ni Jesus Christ kung paano pinanganak yung cousin niya si John the Baptist si Mary Joseph, yung journey sa Bethlehem, and kung saan pinanganak si Jesus Christ, and yung genealogy ni Jesus Christ through Mary. Kasi po, si Mark po, isinulat niya yung genealogy, I'm sorry, ni Matthew is from Um, from Jesus Christ to Adam, but si uh, Luke po isinulat niya from Jesus uh, from Jesus Christ hanggang kay Mary. So Luke gives us the most complete account of the birth of Jesus Christ. Kaya naman po sinabi dito ni Luke na dinescribe niya si Jesus as new Moses. Bakit po new Moses? Kasi di ba po Old Testament, si Moses nagkaroon ng Exodus wherein he parted the Red Sea para makalaya yung mga Israelites sa bandage sa Egypt. This time naman po, si Jesus Christ papalayaan yung mga Israelites but through his death on the cross. Kaya diniscribe po siya na new Moses because of the new exodus which is giving his life for the atonement of our sins. Kaya po sa chapter 1, ito rin po yung birth ni John the Baptist and the birth of Jesus Christ foretold. So sa verses 11 to 13, then the angel of the Lord appeared to him standing at the right side of the altar of the incense. Si Zechariah po ito and si Elizabeth. Kasi alam naman po natin na matagal na nilang pinagpipray na magkaroon ng anak. They, para po silang si Abraham and si Sarah na matagal, gusto nila magkaroon ng anak pero hindi pa sila binibiyayaan ng Panginoon. But during this time po, when Zechariah was appointed to go to the temple and burn, burn the incense and to assure yung mga tao doon, doon po sinagot ng Panginoon si Zechariah. Kaya nga ang sabi po is, When Zechariah saw him, he was startled and was gripped with fear. Ang nakita po dito ni Zechariah is angel. And but the angel said to him, do not be afraid Zechariah, your prayer has been heard. Your wife Elizabeth will bear your son and you are called him. John. So hindi lamang po sinabi ni Angel Gabriel dito na manganganak ka, but he was so specific na dapat ang ipapanganak mo ang pangalan nito ay John. Dahil alam natin na ang Panginoon kapag nabigay siya ng pangalan specific na tao or kapag binago niya ang pangalan mo from this to this, ibig sabihin something change in your life. So kaya specific na ibinigay na instruction ng Angel kay Zechariah, dapat pangalanan mo anak mo na John. And sa so verse 18, Zechariah asked the angel, How can I be sure of this? I am an old man and my wife is well along in years. So sinagot po siya ni, ng angel, I am Gabriel. I stand in the presence of God and I have been sent to speak to you and to tell you this good news. And now you will be silent and not be able to speak until the day this happens because you did not believe my words, which will come true at their appointed time. So, makikita po natin na ito po yung panahon kung saan na-mute si Zechariah. we're familiar naman na po ano nangyari kay Zechariah because of his unbelief. But when we go po sa ibang succeeding verses, nag-appear din po yung same angel kay Mary. So, sabi ko, bakit si Mary hindi siya, yung tingin po kasi ng iba is punishment ito kay Zechariah because of his unbelief. Iba naman po tingin ito na miraculous sign kasi nangingi siya ng sign kung paano mangyayari. Paano nga ba naman mangyayari ay eh matanda na sila. But alam naman po natin na sila Zechariah and Elizabeth were righteous couple and alam din po nila ang nangyari kay Abraham and Sarah. Almost similar na situation nila. But during that time, siguro hindi nag-cross in mind nila na ay ganito din ang nangyari sa mga for, sa forefather namin na si Abraham and si Sarah. But napangunahan sila ng unbelief. They were so surprised na for a very long time, they've been praying for a child and then hindi nila inaasahan na at that day, ibibigay ng Panginoon yung healing nila. So sometimes, ganun din naman po tayo na if we heard something from God or if God is asking us to do something and we thought that it is very impossible for us to do or to act on something, minsan, ang unang papasok sa atin is unbelief and the very question is how, Lord? Or bakit, Lord, ako? Ganon. Kaya, kung natin, bakit si Zechariah finished for doubting Gabriel's message, but Mary wasn't. Even though nagdoubt din naman si Mary, ang pro ang naging kaibahan lang po kasi is ang naging response ni Mary, ang sabi niya dito, how will this be? Mary asked the angel, since I am a virgin, nagtanong siya, paano i-virgin ako? Ang tanong naman ni Zechariah, Paano ako makakasigurado? Matanda na ako at yung asawa ko ay well along in years na. Matagal nang barren yung asawa ko. So kung makikita po natin yung response nila ay may pagkakaiba. Yung si Zechariah, gusto niya ng sign and assurance. Si Mary naman, nagtatanong siya kung paano itong mangyayari dahil nga virgin siya. Si Zechariah kasi tsaka si Elizabeth, mag-asawa sila. During this time, si Mary Virgin siya, bethroud pa lang siya kay Joseph. So paano nga naman po talaga iyon mangyayari? So si Zechariah remained silent until the naming of birth kung saan si John ito and their child would be John, a prophet to proclaim the way for Jesus the Lord. Alam naman po natin na ganun kaya si Zechariah and si Mary were treated according to their reaction doon sa message na na-receive nila mula doon sa angel. Yung isa nag-doubt si Sikaraya, yung isa naman naniwala. Gusto niya lang malaman kung paano i-virgin siya. And the aging priest refused to believe the answer to his own prayers. And Mary believed something she had not prayed hindi niya niya nalangin pero ibinigay sa kanya ng may kapal and could never have imagined. So sometimes po, What matters most is how we react on certain situation, how we respond sa ibinibigay na opportunity sa atin ng Panginoon. Sometimes we treat our circumstances with unbelief and sometimes naman we treat our circumstances with faith, depending on siguro gaano yung foundation ng katotohanan natin na alam sa Panginoon. And sabi po, so verses 31 to 32, sabi ni Angel Gabriel kay Mary, you will conceive and give birth to a son and you are to call him Jesus. Same ng instruction, mga nganak ka, ipapangalanan mo ng pangalang Jesus. He will be great and will be called the son of the most high. So there is a name, there is a power in the name of Jesus. Alam naman po natin yun, but only if we believe na the person who holds that name is powerful enough to save us to free us from the bondage of our sin kasi historically po yung Jesus was very common during the Israelites it was a very common name in the first century ng Israel. But the only thing na nag-differentiate sa pangalan ni Jesus Christ and other people na may pangalang Jesus is that Jesus of Nazareth is the person it belongs and to what he did for us. Yun po yung bakit makapangyarihan ang pangalan ni Jesus is because of who he is and what he did to us. Kaya nga po sabi sa Hebrews 1.3, Jesus is the radiance of God's glory and the exact representation of his being. So when I was younger in faithful, po, hindi ko ako na intindihan. Lord, ano po ba yung glory mo? And God or the Holy Spirit directed me to this a uh, book sa Hebrew and then ito po yung pinagsagot niya na the radiance of God's glory and the exact representation of his being is Jesus Christ. So if we are still wondering ano ba si God ano ba itsura ni God? Ano ba paano ba ako maniniwala na mayroong talagang Diyos or di ko nga siya nakikita, di ko alam kung ano ang kanyang appearance. The word tells us that Jesus Christ is the exact representation and the gradients of the glory of the Father. And it requires faith to believe that there is power in the name of Jesus. Alam po natin yan sa Hebrews 11.6 And without faith, it is impossible to please God because anyone who comes to Him must believe that He exists and that He rewards those who earnestly seek Him. And sabi rin po sa Philippians 2, 9 through 11, And being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to death, we we know this very well, even death on a cross. Therefore, God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name. Kaya nga sinabi ni Angel Gabriel that you will bear a son and you will call him Jesus. Kaya po, it's very important din po sa mga young parents, young couple na who will be having a family and children mas maganda po na we as Christians, we ask, we seek God kung ano yung gusto niyang ipangalan sa anak natin because the name that our son and daughters that will be carrying, eh merong ibig sabihin. Huwag natin silang papangalanan ng dahil ito yung usong pangalan everything that we live for is for the glory of God even yung magiging anak natin pangalan nila kinabukasan nila everything should be for the glory of God kaya When I was given an opportunity po ng kapatid kong panganay na magbigay ng pangalan sa pamangkin ko, I really sought God, Lord, ano po yung gusto mong ipangalan sa pamangkin ko? Because I wanted also her name to bring glory sa Panginoon and to give light sa parents niya. So, when I sought God, He gave me the name Zoe Lail. So, Zoe means life and Lail means a gift from God. So a life that is a gift from God because hindi rin po naging maganda yung naging backstory story ng ng eldest sister ko sabi ko Lord her life will be a gift from my uh, from God to my tate. Kaya let's ask din po whenever we are given an opportunity or kung magpangalaman tayo ng mga anak natin isik natin ang Panginoon kung anong gusto niyang pangalan because there is power and there is an identity sa pangalan ng isang bata na dadalhin niya hanggang paglaki. And sabi sa first 10 that at the name of Jesus every knee should bow in heaven and on earth and under the earth and every tongue acknowledge that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. So let's remember po na Jesus his name has a power and is the name above all names. So, kaya nga po kung meron tayong mga na-experience ng mga bagay, each situation na meron tayo, each problem na meron tayo, each struggle na meron tayo, may mga pangalan yan. It has its own name. But let's remember that if your problem now is pain, it names pain, suffering, rejection, and yung pagiging alone mo, it has label. But always remember that even if you are experiencing, you are suffering that for the glory of Christ, please remember po mga kapatid that Jesus Christ is has the greatest name above all name and we can ask his strength para makalaya tayo sa mga bagay na patuloy na gumagapo sa atin. Kaya yung mga trials po natin, yung mga challenges na hinahayaan ng Panginoon, they are just names sa buhay natin. But let's remember that we have the greatest name of all, which is Jesus Christ. So sa chapter ito po, ito na po is about the Jesus birth and, and boyhood. So sabi ko nga po kanina na mas detailed po and order yung sinulat ni Luke kasi makikita po natin dito kung nabasa nyo rin po na maraming addition na mga kasulatan si Luke kesa po sa Matthew and Mark. Pero wala pong nag sa kanilang tatlo. tatlo. It, it depends lang po doon sa naging investigation sa mga eyewitnesses. Kaya nga po mas detailed daw po yung kay Luke. Ang sabi sa verses 1 to 3, In those days, Caesar Augustus issued the decree that a census should be taken of the entire Roman world, and this was the first census that took place while Quirinius was governor of Syria, and everyone went to their own town to register. Alam naman po natin na pumunta dito si La and Joseph para sa tax, para makapag-register sila dahil nag-issue ng census si uh, Augustus. And makikita po natin na it is the actual history that happened during early uh, Israel. So hindi po natin sasabihin na gawa-gawa lang yung mga historical events na nangyari because it was also in the history and it really happened po. Kaya sana po tuwing may mga bata tayo na encounter let us not present the gospel as if it is like just a story from from the ancient world na it is as if lang na pwede siya maging fairy tale lang or another children's book. But as early as now, sa mga bata, kailangan i-present natin kung ano ang katotohanan na talagang si Jesus Christ ay namuhay, naglakad, nakasalamuhan ng ibang tao. Na totoo si Jesus Christ na nagkatawang lupa siya para sa atin. Let's present it to the children na hindi nila may imagine na ay cartoons lang si Jesus Christ na ay isa lang yan sa mga children's book yung tungkol kay Jesus Christ. So let's be real in giving the gospel and the life of Jesus Christ to little children. And dito naman po sa verse 21, dito si Jesus Christ ay pinresent na sa temple. And dito po mas naging Uh, detailed si Luke. Ang sabi po, on the eighth day when it was time to circumcise the child, he was named Jesus, the name the angel had given him before he was conceived. Verses 22 to 24, when the time came for the purification rites required by the law of Moses, Joseph and Mary took him to Jerusalem to present him to the Lord. As it is written in the law of the Lord, every firstborn male is to be consecrated to the Lord and to offer a sacrifice in keeping with what is said in the law of the Lord, a pair of doves or two young pigeons. Usually daw po kapag nag ka sa templo kapag i-offering mo yung firstborn mo usually daw pa ang ng law is lamb pero makikita po natin na Jesus Christ came from a very low profiled family. Karpentero si Joseph. So sabi po ng mga historian dahil hindi naman afford na mag-offer ng lamb yung pamilyang ito, hinayaan na mag-offer na lang ng pair of doves or two young pigeons. So makikita po natin na even from the very beginning, the life of Jesus Christ was really in a humble state na alam niya alam na mga magulang niya na, na once magiging king ang kanilang mga anak but they went through the process of purification and they really abide the law, the law of Moses. Kaya yun po ang binigay nila is a pair of doves or two young pigeons. And makikita rin po natin sa mga succeeding verses. Dito po natin, ako po personally, dito ko po unang na-encounter si Simeon. Matanda na daw po ito si Simeon and yung prophetess Anna. Kung saan, si Simeon daw po, binigyan siya ng ng mensahe ng Panginoon na hindi ka mamamatay hanggat hindi mo nakikita yung salvation. And nung dinala ng mag-asawa si Jesus Christ sa templo, laking tuwa ni Simeon dahil sabi niya, Lord, um, film mo yung promise. So, pwede mo na akong kunin dahil nakita ko na, nakita ko na ang salvation who was Jesus Christ nung dinala sa temple. So, ganun yung tuwa niya. Ganun yung nakita niya na totoo ang sinabi ng Panginoon na makikita, na hindi ako mamamatay, na hindi ko makikita ang salvation. And si Prophetess Anna naman po, at siya naman po yung nagbigay ng prophecy na Jesus Christ will be the Redeemer of Israel na siya'y magiging cause ng redemption ng Israel. And sa verses sa verse 49 po, ito na po yung nasa temple na si Jesus Christ. He's around 12 years old na daw po dito according to mga historians. Sa verse 49, Why were you searching for me? He asked. Didn't you know I had to be in my father's house? So to give you a backstory po of bakit tinanong ni Jesus Christ na why were you searching for me? Tinanong niya to sa mga magulang niya. Kasi kapag um, Passover po ata yun, yung kailangan nilang pumunta doon sa templo para mag-alay. And then si Jesus Christ kasama nila dahil required na po of the law, dapat kasama niyong bata. And yung pag-uwi po nila, akala ni Mary na kay Joseph na si Jesus Christ. But they were surprised. Balapat na silang makauwi ata ng bahay, wala si Jesus Christ sa kanila. And hindi po biro yung nilakad nila kasi after three days na nila nalaman na hindi nila kasama si Jesus Christ. Kaya nagbumalik sila doon at tinanong ni ni Jesus Christ, bakit niyo ako hinahanap? Didn't you know I had to be in my father's house? So sa ibang version po, ang sabi dito, my father's business sa NKJV po. So ano po yung pinapakita dito na yung si Jesus Christ, 12 years old, parang, parang tayo po, when we were babes in Christ, meron tayong meron tayong mga leaders, meron tayong maraming minister po sa atin, meron di disciple sa atin na in-offer na sa atin kung ano yung mga bagay na ginagawa natin para sa Diyos. Which is yung business ng Panginoon. Kaya nga sabi niya, Why were you searching for me? He asked. Didn't you know I had to be in my father's house? But during that time, hindi yun naunawaan ng mag-asawa. Kung ano ibig sabihin ni Jesus Christ? But at a very young age, nandun na po yung, pag, yung spiritual na aspeto ng buhay niya na kahit bata pa ako in faith, alam ko yung responsibility ko na dapat may pakialam na ako sa business ng amako And sa Judaism po daw that day, a boy began to learn his father's trade at about 12 years of age. And Jesus fulfilled this by instructing the teachers in the temple. So ipinakita po doon na ganun ka talino, ganoon ko merong wisdom ang Panginoong Jesus when he was 12 years old kasi pinapangaral, nagpapangaral na siya nung mga tao doon sa templo. So makikita natin na the favor of God, the blessing of God, the wisdom, the knowledge of God ay nasa Panginoong Jesus na. And yung growth and development po ni Jesus is sa verse 51, then he went down to Nazareth with them and was obedient to them, but his mother treasured all these things in her heart. So, may mga pagkakataon na hindi tayo mauunawaan ng sariling pamilya natin because we are focused on spiritual things. Hindi naman hindi naman natin pwedeng isiksik sa family natin, sa family members natin na this is what I have to do. This is but it's good to present to let them know. But to explain further and ma-frustrate ka pa na hindi nila naiintindihan, is hayaan na natin ang banal na espiritu ang Panginoon na kumilo sa puso nila because most of the times maraming makaka-misinterpret sa mga ginagawa nating pagsunod sa Panginoon. Minsan nga po siguro yung nanay ko tingin na sa akin napaka-indifferent ko, napaka-insensitive ko siguro minsan kasi now that we are maturing in Christ mas pinapakita ng Panginoon yung mga bagay na dapat at bigyan ng atensyon kung paano i-handle and yung mga masyado nang madrama do iyakin pa rin naman po ako pero ibang ibang aspeto ng pagiging drama sa buhay na para the more natin na hinayakap yung kahirapan yung paghihirap na dinadala natin and we always tend to look ourselves as victims kaya dapat po mas magkaroon na tayo ng shift of mindset dahil sa pangalan ni Jesus, lagi tayong merong kapayapaan at meron tayong freedom. So sometimes our family members will see us indifferent because of the things that we are doing for the glory of God because we know that we should be participating in advancing the kingdom of God and hayaan na natin na ang banal na spirit at ang Panginoon, ang magbigay sa kanila ng kaliwanagan kung bakit natin ginagawa ang mga bagay na ito. Kung bakit ako, lage, um, minsan lagi akong wala sa bahay o kasama ni Ma'am Grace sa mission, I laid that sa mama ko na ganito, kasama ko sa mission and kailangan kong ganito ang gawin ko. Dati di, di nila naiintindihan but kapag pinapakita mo rin yung bunga ng pagkatao mo na may nababago sa'yo, unti-unti sila rin ang mag adjust and they will not doubt na na bakit mo pa rin ba yan ginagawa. You are already 30 plus na, bakit wala ka pa rin planong mag-asawa, wala ka bang planong magkaanak, wala ka bang planong ganito, na experience, uh, hindi mo napapansin kasi busy ka sa ganitong ginagawa mo. Hindi ko na po yung pinaglalabas, sabi ko sa nani ko, kung darating-darating man yun, pero hindi ko na siya, pinupush na, intindihan pa nila bakit ganito yung ginagawa ko. Bakit mas pinipili ko na sundin yung kalooban ng Panginoon? Dahil alam ko naman na kapag ginawa natin, if we seek first the kingdom of God, everything that our family concerns about, I am concerned about, idadagdag na lang 'yun ng Panginoon. Kaya naman nga po sa verses 51 sabi Then he went down to Nazareth with them and was obedient to them but his mother treasured all these things in her heart. So makikita po natin na nung bata si Jesus Christ he did everything as a human being. Kung ano yung sa kultura nila, kung paano niya sundin ng mga magulang niya, ginawa niya 'yon. Ginawa niya kung kung ano yung expected sa kanya bilang isang bata at bilang isang lumalaking teenager. So naging faithful siya kung paano siya sumunod sa papa niya na si Joseph para maging karpentero, paano buhay ng kanilang pamilya. Because eventually, alam natin na nawala na sa sin si Joseph, ano natira na lang, ay ang kanyang magulang. So, we have to really understand why we are going through some seasons ng buhay natin. Akala natin, hindi nagbe-barefoot because we are not in the ministry. So, sabi nga po dyan, sa verse 52, And Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God and man. So if we are obedient sa gusto ng Panginoon sa buhay natin, we grow in wisdom. Di ba po? As we grow maturely and if we look at ourselves way back 10 years ago or 15 years ago when we were still babes in Christ, ang pinapakain sa atin ng simbahan is syempre yung mga kaya pa lang natin i-digest. Yung mga katuruan, yung milk, yun pa lang yung kaya natin i-digest, maintindihan na ng espiritu natin. Yun pala yung naibibigay sa atin dahil dun palang yung antas ng pangunawa natin. Pero habang tayo ay lumalago, dapat lumalago na rin yung kaalaman natin bilang isang Kristiyano sa salita ng Panginoon. Because if we continue to seek the Word of God, we will grow in wisdom and stature and we will have the favor of God and the favor of man. Because we know na ginagawa natin kung ano yung expected ng Panginoon sa atin. So sa chapter 3, ito na po yung mission ni John the Baptist. We know that he was the forerunner. He, he prepared the way for Jesus Christ. And he was also the one who baptized Jesus Christ sa Jordan River. So sabi sa verses 2, To three, the word of God came to John, son of Zechariah, in the wilderness. He went into all the country around the Jordan, preaching a baptism of repentance for the forgiveness of sins. Kaya ito po yung pinoint ni John the Baptist is that not just to convert na maniwala ka kay Jesus Christ, but before that, repentance ang kanyang itinuro. Kung saan siya magpunta, repentance ang itinuro niya dahil yun ang ang will ng Panginoon bakit siya pinanganak at bakit siyang kailangang magbaptize. To baptize the people of repentance for the forgiveness of their sins and we know naman po very well na it is not just how we feel when we are uh, be repentant sa isang bagay na nagkamali tayo or ginusto nating gawin but we have a change of mind way back in 2017 po I encountered the Greek word metanoia and ang, ang ibig sabihin niya po is change of mind so when we have a change of mind it leads to our repentance Kapag nag-change po yung mind natin sa isang bagay, ibig sabihin hindi na natin ito gagawin or babalikan pa. Because yung repentance dapat na ginawa natin sa harap ng Panginoon is 180 degrees. Hindi po siya 360, kasi pag 360, babalik din po tayo doon sa starting point natin. So 180 dapat. So kung nandito ko, haharap ako dito kay Jesus Christ because I am repentant of what I have done and what I am doing sa buhay ko. That's what is repentance mo, na dapat natin maintindihan. Kaya sabi po nga sa chapter 5, 30, uh, verses 31 to 32, It is not the healthy who need a doctor but the sick. Ito po yung sinabi ni Jesus Christ. I have not come to call the righteous but sinners to repentance. We know that we were born in sin, that we have to repent every moment na nagkakasala tayo nang sa ganun walang maibabato sa atin ng kaaway nang sa ganun we always have the confidence to approach yung trono ng biyaya ng Panginoon na wala sa puso mo yung guilt wala sa puso mo yung pangamba yung konsensya mo malinis because you know na in a snap lang, kaya mo nang mag sa Panginoon na na-identify mo na agad na ay mali yung ginawa ko. Na-identify mo na agad na dapat pala ito yung ginawa ko. Na-identify mo na agad na kaya mo to ginawa is because of the motive of your heart. Dapat ganun na po, tayo kabilis mag-respond kapag na, meron tayo nagagawa nakasalanan sa harapan ng Panginoon because when we change our mind sabi nga po sa Romans 12:2 niremind tayo ni Paul do not conform to the pattern of this world but be transformed by the renewing of your mind so every time na nagkakasala tayo let's renew our mind every time na nagkakaroon tayo ng guilt sa puso natin let's renew our mind let's set our minds on things above. Huwag na nating iset pa yung isipan natin sa mga makabundong bagay na lalo lang nagkukos ng mga bagay na nagpapatong-patong na the more na kinokondem natin ang sarili natin. Kinokondem na nga tayo ni Satan, ikokondem mo pa yung sarili mo. So paano na lang tayo lalapit sa trono ng Panginoon? Kaya we have to renew our mind and let's not conform to the pattern of this world. Then you will be able to test and approve what God's will is good, pleasing, and perfect will para sa atin. So, kapag nagkaroon tayo ng change of mind, change of heart, then we will have a change perspective wherein we're going to hate the sin na po. Na, nandun na yung awareness natin na magkakasala ako dito, ko na to gagawin. Magkakasala ako dito, hindi ko na ito pa de decision pagdidesisyonan. Magkakasala ako dito, din na ako pupunta dito sa lugar na to. Magkakasala ako dito, din na ako makikipagkita sa taong to. Hindi na ako makikipagtsismisan sa taong to because it will cause something to defame the name of other people. And we should be very sensitive enough na po. And again, sa Chapter 3 po, nandun din po yung genealogy na nilagay ni Luke kay Jesus Christ. Kung saan nga po sabi ko kanina, si Matthew tinrace niya yung genealogy Jesus from Jesus to Abraham and si Luke naman po is from Jesus to Adam. Kung saan si Adam, alam naman po natin na uh, nagkasala sila ni Eva. So chapter 4, it's the temptation and first Galilean ministry ni Jesus Christ. Lagi natin na-encounter po yung temptation but I want to focus more on the temptations in our lives. How do we overcome temptation? Alam natin si so Jesus Christ that the Holy Spirit led him. The Holy Spirit led him. Inayaan ang banal na Espiritu na matempt siya. Tenemp siya ni Satan three times. But he succeeded because of what he did. He referred to to the word of God. It is written. How about us po? Our, our, faith in God, how do we overcome every temptation na kinakaharap natin sa buhay natin? Maraming aspeto po, maraming mukha ang temptation. Meron po tayong temptation sa pananalapi, may temptation tayo sa mga salitang lumalabas sa bibig natin, temptation na igrab ang opportunity na hindi pa natin tinatanong kung Lord, ito ba'y kalooban mo? Hindi. Temptation to do lustful things. Temptation to do to do bad things, to lie before God and to other people. Marami pong temptasyon na hindi ka mag, mag magkaroon ka ng integridad, na alang alang mo kung sino ka, dahil para lang magawa mo yung bagay na to. Maraming temptasyon na inihahain sa atin ng mundo. But how do we overcome those temptations na hinahayaan ng Panginoon na kaharapin natin? Let's, let's ask ourselves, paano ko nga ba? Paano ba ako nakakapag-overcome ng temptation ko? Sabi nga po sa James 1.13-15, When tempted, When tempted no one should say God is tempting me for God cannot be tempted by evil nor does he tempt anyone verse 14 but each person tandaan po natin each person is tempted when they are dragged away by their own evil desire and entice so, ibig sabihin daw po pala kapag tayo ay nagkakaroon ng temptation ng temptation sa buhay natin Deep inside in our heart, yun ang gusto natin. May something sa heart natin na yun ang gusto. Kaya tayo natitempt. Kasi hindi naman tayo matitempt kung wala yun sa puso natin. Kasi mismong salita na po ng Panginoon na nagsabi, but each person is tempted when they are dragged away by their own evil desire. So meron na yung desire. Sa puso natin and when God allows us to be tempted, gusto niyang ma-expose tayo kung ano yung dini-desire ng puso natin and doon pumapasok kung magsasubmit ba tayo sa Panginoon o hindi. Kung mag-yield ba tayo doon sa evil desire natin, sa fleshly desire natin and hahayaan natin na ma-entice tayo doon sa so verse 15 then after desire has conceived it gives birth to sin kapag yung temptation you take an action on it it will become a sin na and sin when it is full grown gives birth to death and kapag hindi na tayo ganoon ka aware and conscious sa mga little temptations na meron tayo. Kapag nagpile up 'yon, naging mountain na siya sa buhay natin. Makikita natin na nagdi-drift away tayo, lumalayo tayo sa presensya ng Panginoon, hindi na tayo hindi na na natin ginagawa yung mga bagay na dati natin ginagawa kasi nananam na tayo because those little temptations, those little sins na inahayaan natin sa buhay natin eh yun na yung lumalaganap sa puso natin and because nandoon yung desire na gusto natin mangyari. Kaya we give in two different temptations sa buhay natin. So, let's not forget po yung James chapter 1, 13 to 15. Pag nilay nilayan niyo po ito, kapag natapos po ang ating uh, service ngayon, balikan niyo po yung sinabi dito ni James kung ano ang gusto niyang iparating na katotohanan, why you are easily tempted to do things out of the will of God. It is simply because it is there inside your heart and God is helping you para ma-expose ito and i-offer mo and i-surrender mo ito kay God para the next time that the world and the enemy will tempt you again, you will have freedom and you will have breakthrough. I hope po Um, nakikita natin ang katotohanan na ibinigay sa atin ng Panginoon. So let's be careful po sa ating mga thoughts. Let's be careful po whom we say yes to go with other people. Kung saan pupunta, kung anong pag-uusapan, let's be careful po. Let's be careful sa mga decisions na ginagawa natin sa buhay natin because those aspects of our lives may cause and lead us to temptation. Kaya po, lagi nating hihingiin ang paggabay ng banal na espiritu because all our effort will be useless and will be weak in front of the enemy and in front of the world kung wala po ang leading ng banal na espiritu sa buhay natin. Because we have to have a constant reading of the word. We have to meditate the word, seek the word of God. And when we have this, our faith will grow and we will be more obedient because we are knowing the truth, kung ano ba ang nasa Biblia. Kaya kapag hinarap tayo, kapag humarap sa atin ang mundo at ang kaaway tinitempt tayo, we will go back to the word and we will know how to defend our faith, how to defend the truth na binibigay sa atin ng kaaway. Kaya nga ba diba po si Jesus Christ, ang lagi niyang sinasabi kay Satan, It is written because alam niya kung ano ang nasusulat. Alam niya kung ano ang binigay ng ama sa mundo. Alam niya kung paano malalampaso si Satan dahil sa mga kasinungalingang ibinibigay niya. Kung si Jesus Christ nga po, eh, gumamit siya ng word of God para i-attack si Satan and yung mga temptation na binabato sa kanya. Now, alam naman natin na naging successful iyon at iniwan na siya ni satan paano pa po kaya tayo kung hindi natin ginagamit ang armas natin na ibinigay ng Panginoon para patuloy na maging matagumpay sa buhay natin so how much more do we need to use it and to resist our own temptations so marami po kasi ngayon I'm guilty po way way back early this year na minsan hindi na natin iniisip na importante talagang magbasa ng Bible, upuan yung salita ng Panginoon, mag-meditate. But then again, kung titingnan natin, obserbahan nyo po yung isang buong linggo nyo na kapag walang pumasok na salita ng Panginoon sa isip, sa puso at sa spirito nyo, makikita nyo po yung buong week nyo, parang na out, nagiging out of place na po yung mga bagay-bagay para hindi mo na siya nakokontrol, parang more on frustrated ka and then you will may mga nagsasabi na kahit naman kasi nagbabasa ako, hindi ko naman maintindihan, hindi ko naintindihan masyado. Kaya nga po kailangan we should have time have a time to sit with God kasi kung nandun tayo para humingi ng wisdom sa Panginoon hindi naman ay pagkakait ng Panginoon na wala tayong maunawaan pag tayo nga po ay eh, nagbe-breakfast, sabihin natin na nag-breakfast tayo araw-araw. Alam natin kinakain natin. Pero pag tinanong, pag tinanong po siguro ako after a week, ano ano yung naging breakfast mo last Tuesday? Hindi ko maaalala. But I know na nagbigay yun sa akin ng nourishment, nagbigay yun sa akin ng ng energy na nung gutom ako, nabusog ako. Ganon din po yung pagbabasa pagbabasa natin ng salita ng Panginoon. Kahit wala tayong naiintindihan, the Holy Spirit will bring into remembrance every word na nababasa natin. Hindi lang yun basta nabasa natin pero wala na. Nandun yun, nagbibigay ng nourishment sa atin. Kahit isang salita lang, kapag ibinigay ng banal na espiritu sa'yo, it will give encouragement to you. It will bring life to you. Kaya po, napakahalaga po na buklatin natin ang Biblia. Yung mga matagal na po na nakatago because that's the only weapon na meron tayo para patuloy tayong lumaban sa buhay natin because our life will get harder and harder the more na nineneglect natin na katagpuin ang Panginoon at saliksikin ang kanyang banal na salita. So let's go back po to the word. Abay niyo po anak paulit-ulit ka namang let's go back to the word because we are Christians po because we're followers of Christ what eh, ano po yung magiging kaibahan natin sa ibang mga mananampalataya ng ibang relihiyon kung hindi tayo nagbababad sa salita niya paano natin maipapakita sa mundo na we are Christians and the one we are following is one true living god kung ang buhay natin eh, hindi nila nakikita na nagiging fruitful para sa Panginoon. So, how do we overcome our temptations po? What are the things that we pick as weapon para matalo natin or para ma natin yung temptation? Because most often, yung pinipick natin na weapon is from the world. Because yun ang madaling kunin, madaling kakutin, madaling mag ng kamay mo kesa balikan ng salita ng Panginoon at saliksikin because kung may mambabato sa iyo ng kasinungalingan kung hindi ka nagbabasa ng Biblia paano mo masasagot ang kaaway paano mo ma kung ikaw mismo sa sarili mo you are full of doubt and unbelief and your faith is not growing into mature Christian paano ka magkakaroon ng sagot sa sarili paglalaban mo 'yung sarili mo kung wala kang alam sa salita ng Panginoon kung wala kang panghuhugutan kung ano yung identity mo before the Lord hahayaan na lang ba natin na, the, na, na yung enemy will continue to kill us will continue to destroy us will continue to steal everything sa buhay natin because we are powerless because we don't know the word of God because we don't know the spirit of God the word of God it may sound so simple to go back to the Lord to go back to the word but it's really a dragging thing sa buhay natin na bumalik at magbasa ng salita ng Panginoon kaya po sabi it is written it is written kaya the devil left him sabi sa verse 11 chapter 5 po Jesus calls his first disciples sa so verse one one day as Jesus was standing by the lake of Genesaret So sa look lang po natin to makikita na ang tinawag niya sa Sea of Galilee is Lake of Genesaret. So isa lang po yan, Sea of Galilee and Lake of Genesaret. The people were crowding around him and listening to the word of God. So sa so verses 4 to 6, ito na po yung kung saan nakita ni Jesus Christ yung boat nila uh, Simon which which were Peter and then si Andrew, tapos yung anak ni Zebedee, si James and si John. Silang apat kasi mga fishermen po sila. At nakita ni Jesus Christ sila na, na nag-fish. And then sabi, sabi ni Jesus Christ kay Simon, Put out into deep water and let down the nets for a catch. Simon answered, Master, we worked hard all night and haven't caught anything, but because you say so, I will let down the nets. When they had done so, they caught such a large number of fish that their nets began to break so they signaled their partners in the other boat to come and help them and they came and filled both boats so full that they began to sink so alam natin na sinabi na Panginoon na lay down mo yung net mo nagkaroon ng maraming hole pero what is the important um thing na gustong ipakita sa atin ng panginoon is that in our toiling sa buhay natin yung mga bagay na pinagpapaguran natin sometimes we see that walang nagbubunga walang nangyayari but it is a different aspect when Jesus Christ is the one directing you to do your work when Jesus Christ is involved in your life kasi sabi doon Jesus Christ was in the boat so in the boat and sinabi niya si Peter na lay down your net sumunod so, si Peter. So kung makita po natin na si Jesus Christ ay kasama natin sa desisyon na ginagawa natin sa buhay natin, it will be yes at times it will be difficult and struggling but, but makikita mo may bunga because Jesus Christ is the one who directs directs you to do something sa buhay natin because we can do all the work all the hard work sa buhay natin for a very long time but no results. Yun ang nangyari kay Peter. 'Di ba nga po ang sabi niya sa verse sa verse 5 master we've worked hard all night and haven't caught anything. isip isip ni Peter. Lord, fisherman kami. Sa so, sobrang tagal na namin, alam namin na sa gabi mas maraming huli. Na sa gabi mas maraming isda. Pero ba sisipisip niyo siguro Peter, bakit mo sinasabi na i-lay down namin ang ah, paka broad daylight? But sometimes kasi we take control ng buhay natin because you knew na mas alam mo kaysa kay Lord. You knew na mas alam mo ito'y magiging successful. Pero ang sabi sa salita ng Panginoon, Peter, lay down the net. And nakita niya, nakita niya, punong-puno yung kanilang bangka ng isda dahil si Jesus Christ mismo yung nagsabi na ito ang gawin mo. Na kahit nagbigay ka ng excuses, si Peter po nagbigay ng excuses, Lord, ginawa na namin itong magdamag, wala talaga eh. And sometimes ganun tayo, ako I'm guilty na Lord, ginawa ko naman na lahat pero wala talaga. But then again, let's go back when we decided to do that thing, nandun ba si Jesus Christ? Nandun ba yung paglead ng banal na espiritu na gawin mo yan? Because even though we work hard, even harder every day, we will get no result kung wala dun ang Panginoon. But when Jesus directs our work, we see the result and we will, we will see, we will see that it's different po pala talaga kapag Lord ikaw. Naalala ko po nung nawala nung it was pandemic time. Ito pong work ko na ito ngayon. Ayoko na sa work na to. But hindi agad nangyari yon nung gusto ko na makaalis sa work. Hindi hindi po nangyari yon. Umabot pa yon ng ilang buwan bago ibinigay sa akin ng Panginoon yung work ko ngayon kasi gusto niyang matutunan ko kung ano yung bagay na ginawa ko kung saan ako nagkamali at bakit nagrebelde yung puso ko? Because my heart was rebel that time. Marami akong sinorender. It was by the grace of God. But hindi ko, hindi ko tinignan yung sarili ko na magkakaroon pala ako ng relapse. Na after that, akala ko okay na ako na surrender ko na no. But the test and the challenge of God will start the moment you surrender. Because every day, iisipin mo, what if? everyday what if. And then doon, hindi ako nag-submit sa Panginoon. Hinayaan ko na mag-drift away ako sa presensya ng Panginoon and then my heart was rebel during that time. Kaya nagkaroon ako ng, de ng decision and the temptation came in and then ginrab ko yon And yung result, syempre po hindi maganda, that was the most stressful job nagkaroon ako dahil wala doon si Kristo but then again hindi na sayang yung panahon na yun because my character was cultivated and God met me where i was during that time so hindi pa rin po nagpapabaya ang Panginoon and sabi sa verse 10 to 11 then Jesus said to Simon don't be afraid from now on you will fish for people. So they pulled their boats upon on shore, left everything, and followed him. So sabi do, ang fishers of men is simply to win people to Christ. Are we still winning souls for Christ po? Are we still winning souls for the glory of God? Na kahit isang soul lang ang maidala natin sa Panginoon, may naidala, may naidadala pa po ba tayo? Or nakokontento na po tayo sa buhay natin na Nakikinig na lang, and then lalabas sa tenga natin yung sermon ng Panginoon, and we're not going to do anything about it. Nagiging um, mere Christians na po tayo. Nagiging mere Christians na po tayo, and let us not be a frustrated po kung wala pa, or kung wala tayong ginagawa sa Panginoon, as long as hindi yun sinas walang leading sa iyo ang banal na espiritu. Don't be frustrated sa mga bagay na gusto mong gawin pero hindi mo naman nagagawa. Always go back to the word. Is the Holy Spirit leading you to do that or not? Kung gustong gusto mong gawin isang bagay pero walang leading ng Holy Spirit, wag mong gawin. Because if you continue to do that, you will get frustrated every single moment na nakikita mo na hindi nangyayari yung gusto mong mangyari. So, we really have to go back to the word. In chapter 6, our last chapter for today is about loving your enemies and judging others and judging yourself as well. Sabi po sa verses 37 to 38 don't judge and you will not be judged. Don't, do not condemn and you will not be condemned. Give and it will be given to you. A good measure pressed down, shaken together, and running over will be poured into your lap for. with the measure you use, it will be measured to you. Madalas po natin ginagamit yung good measure, pressed down, shaken sa material blessings po, di ba? Madalas po natin itong ginagamit. But this time, ang focus po dito ni Jesus Christ when we go to the context is that your your heart, kung paano ka mag-release ng forgiveness sa ibang tao, kung paano ka generous, magbigay ng forgiveness, ng mercy, ng love and kindness. It doesn't just pertain how we give materially or financially because ang sabi, do not judge and you will not be judged, do not condemn and you will not be condemned. Kasi we will reap what we sow. Alam na alam po natin 'yan. So dapat po We are not stingy to give forgiveness to other people, to give love, to give kindness, to give mercy. If you don't want others to judge your life, then don't judge others sa buhay nila. Kasi ang sabi, a good measure pressed down, shaken together and running over will be poured into your lap for with the measure you use it will be measured to us. Babalik kung ano ang pagja-judge na ginawa natin. The measure you use, any tool na ginamit mo, will be measured to you. So, kailangan natin maintindihan na let's be generous in forgiving people. Let's be generous para sa kaharian ng Panginoon, not just uh, about material things. And sa verse 41 to 42, it is about yung spec po or yung puwing, puwing sa mata natin. Yung mas madali pa nating makita yung fault ng ibang tao o yung kasalanan ng ibang tao kesa yung plank sa eye natin na hindi natin nakikita. Or, ini-ignore natin makita because we just want to meddle into others' lives kesa sa buhay natin. Ang sabi niya, ang sabi po ni Jesus Christ dito, what Why do you look at the speck of sawdust in your brother's eyes and pay no attention to the plank in your own eye? How can you say to your brother, Brother, let me take the speck out of your eye when you yourself fail to see the plank in your own eye? You hypocrite, first take the plank out of your eye and then you will see clearly to remove the speck from your brother's eye. So tinawag na Jesus Christ na mga ipokrito daw po tayo kung mas nakikita pa natin yung kasalanan, pagkakamali, pagkukula ng ibang tao kesa yung sa buhay natin. We are hypocrites daw po. Si Jesus Christ na ang mismong nagsabi niyan. Kaya hindi po masama, hindi po masama na tulungan ng ibang nating pana, iba nating brethren. to help them out sa kanilang sitwasyon. But make sure na when you help out, you yourself is also free from that sin, from that bondage, from that unforgiveness before you tell other people na patawarin mo na siya kasi. Na bigyan mo na siya ng kapatawaran. Okay na yun. But when you ask yourself, ikaw ba yung pinapadil sa atin ng Panginoon na patawarin mong tao, napatawad mo na? And that is, we are looking at the speck of other but ignoring the plank. Alam niyo po yung plank? Yung parang ganun po na wood, parang tabla siyang malit na ganun. O mas malaki po yun kesa sa puwing. Mas nakikita natin yung malit na bagay kesa yung malaki na nasa harap natin. So dapat daw po, we have to check our hearts. Sabi ng Panginoon, the attitude of our heart, we have to cultivate yung yung inner life natin kasi babalik at babalik we will reap what we sow sa buhay natin and sa verses 43 to 45 ito po yung a tree and its fruit no good tree bears bad fruit nor does a bad tree bear good fruit each tree is recognized by its own fruit people do not pick figs from thorn bushes or grapes from briars a good man brings good things out of the good stored up in his heart and an evil man brings evil things out of the evil stored up in his heart for the mouth speaks what the heart is full of so kung ano po yung lumalabas sa buhay natin nagiging bunga because yun po yung inalagaan natin sa buhay natin the fruits of our life is the result of who we are who we are. Kung ano ka, kung sino ka. Di ba alam natin yung principle na na naging naging popular po to illustration dati yung kapag may dala ka daw pong kape tapos natapon yung pag nabangga ka, ang matatapon is yung kape. So ibig sabihin ang kung ano yung nasa loob yun yung, yung magsuspill. So ibig sabihin kung ano yung nasa buhay natin and kapag na na na-touch ka ng buhay, na reject ka ng buhay, yun ang lalabas sa atin. So ibig sabihin, what's deep inside our heart will eventually flow out kapag hinayaan ng Panginoon na ma-expose yun. Because ang sabi, no good tree bears bad fruit, nor does a bad tree bear good fruit. A good man brings good things out of the good stored upon his heart. And the evil man brings evil things out of the evil stored up in his heart, for the mouth speaks what the heart is full of. Tandaan po natin, lahat ng nilalabas natin, accidentally man yan, nandun yan sa inner, inner natin. Hinayaan lang ng Panginoon na ma-expose yun. Akala ko dati hindi na ako palasigaw. Last week lang po, nasigawan ko na naman yung pamangkin ko. So, nandoon at nandoon pa rin. But I repented to God and inexplain ko naman po sa pamangkin ko kung bakit na minsan nagagalit ang kanyang tita. And it's very important po na explain natin sa mga bata bakit natin sila pinapagalitan. And last po, ito po yung conclusion. The wise and foolish builders sa verses 46 to 49, Why do you call me Lord, Lord, and do not do what I say? Grabe po, napaka-powerful nito. Kahit hindi ko na po siguro ba yung susunod pa. Ang sabi, why do you call me Lord, Lord, and do not what I say? Bakit pa tayo lapit ng lapit sa Panginoon, hingi ng panalangin, hingi ng counsel sa ibang tao, and hindi naman natin gagawin yung bagay na gusto ng Panginoon. Why do you call me Lord, Lord, and yet do not do what I say? Pag nilay-nilayan po natin ito, bakit? Bakit? Anong, anong meron sa buhay natin na hindi natin nagagawa yung gusto ng Panginoon? As for everyone who comes to me and hears my words and put them into practice, I will show you what they are like. They are like a man building a house who dug down deep and laid the foundation on rock. When a flood came, the torrent struck. Alam naman natin yung torrent, yun yung rumaragasang tubig. Dahil sa baha. That house but could not shake it because it was well built. But the one who hears my words and does not put them into practice is like a man who built a house on the ground without a foundation. Paano tayo magkakaroon ng foundation kung hindi nananagana yung pananampalataya at hindi tayo nagiging obedient sa Panginoon? Paano yung pundasyon natin? Mawawala at mawawala yun because we are not listening and we are not obeying sa gusto ng Panginoon. The moment the torrent struck that house, it collapsed and its destruction was complete. So, pag nilain po natin to, verse 46 to 49, balikan nyo po mamaya, kasama po ng James, balikan po natin, Lord, pag tumatawag ba ako, sinusunod ko ba yung kalaoban mo? O nagpipray lang ako dahil gusto ko lang mais yung nararamdaman ko. Remember po mga kapatid, when we pray to God, it is not just we want to give our burdens to the Lord, but we should be hearing and obeying the word of God because in the first place, the reason why we pray is to hear the heart of God, is to hear Him talking to us. <coughs> kaya po, <coughs> kaya po, kung meron man tayong mga <coughs> excuse me po, inom lang po ako tubig. Ang hirap po nung may ubo at sipon. <clears throat> Sorry po. Ayan po. So, balikan po natin itong last uh, verses sa chapter 6 po. Hayaan natin na mangusap ang Panginoon sa atin. <clears throat> Again, why do you call me Lord, Lord, and do not do what I say? Let's build our lives po upon the foundation of the love of Christ, the resurrection of Christ, His mercy, His loving kindness, and who oh, Jesus Christ in our lives. Let's build our dreams. Let's build our future na si Jesus Christ yung rock that cannot be shaken. Na kapag binagyo tayo ng problema ng buhay, magsisway tayo, magbibend tayo, but we will not break because the foundation that we have in Christ is strong enough para patuloy tayong tumayo at hindi tayo madala ng rumaragasang tubig ng baha ng buhay. Di ba po, madalas tayo merong baha. Makikita natin kung maganda ang fundasyon ng isang bahay kapag nakatayo pa rin ito. Masira man yung bubong pero nakatayo pa rin sa fundasyon. So we should live our lives according to the standard ways will and purpose of God. So <clears throat> kaya po iwan ko po kayo sa Proverbs 11:24 sabi give freely and become more wealthy be stingy and lose everything. Let's be generous in every aspect sa buhay natin, sa Panginoon, yung oras natin. Let's, let's be generous kapag bibigay ng oras sa Panginoon. Let's be generous sa ibang tao na magbigay ng katapa, kapatawaran, ipakita yung grasya at habag. Let's be generous na magbigay tayo ng sapat na oras para upuan natin yung problema natin kasama ang Panginoon. Because the more that we know God, the more na we continue to build our lives according or upon the revelation of Christ, we will not be shaken. Masasaktan tayo, madada pa tayo, but we will not break to a point na iiwan natin ang pananampalataya natin para lang <clears throat> iwan si Jesus Christ. So maraming maraming salamat po. That concludes our uh, Gospel of Luke po. And next week po, um, if you have also time, please continue to read the Gospel of Luke. We will be continuing to study that. And thank you. Maraming maraming salamat po. And happy first day of September. Very months na po. Mga mag-ipon na po dyan ng mga ninong at ninang. Dahil sa so mga inaanak sa so paghanda ng Pasko. But most importantly, always be prepare yourself sa ka, sa pagbabalik ni Jesus Christ sa buhay natin. It's not it's not bad to enjoy the life that God is giving us, but always remember, let's prioritize yung buhay na ibinibigay sa atin ng Panginoon. So, let me pray po before we end with our song. Hallelujah, Father God. Lord, thank you for revealing the truth, Panginoon, today in our lives. So We thank you, O God, that in every temptation na inahayaan mo sa buhay namin, Lord, you are giving us opportunity to be free from any of those sa buhay namin. Lord, help us to always go back to the word. Lord, give us a discipline, Lord God, to always meet you, Panginoon, whenever we have a decision to make, whenever we have a strong emotion to take, oh God. Lord, may we always have the mind of Christ, your ways, Panginoon, sa buhay namin. Nang sa ganun, we are progressing sa buhay kristyano namin, Panginoon. And hayaan mo na we will build our lives according to the word, of God. We will build our lives according to Jesus Christ is sa buhay namin. And may we continue to build our lives with strong faith and strong conviction of obedience, Panginoon, para sa iyong kaharian. Lord, maraming salamat po. Ikaw po ang maghari sa aming buhay. Ikaw po ang magbigay, Panginoon, ng kagalakan sa bawat pusong napapagal, O oh God. Maraming maraming salamat na alay namin lahat ng ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayan. So, maraming salamat po sa lahat na nakatapos ng ating a uh, message ngayon. And hayaan po natin na patuloy na magpakilala ang Panginoon sa buhay. Hayaan po natin siya na magpakilala sa buhay natin. Let's not close our hearts para patuloy nating mapagtagumpayan yung mga mga suliranin natin sa buhay because we only have because Jesus Christ is enough sa buhay natin. Kaya naman po, thank you and see you again on Sunday. So, pag-aralan po natin yung the rest of the chapters ng Luke hanggang chapter 24 po ata yun. So, and then after po ng Luke is John naman. And then after ng John, Acts, and then the rest of the New Testaments na po. So, thank you po and see you again on Sunday. Enjoy your meal po.